siya guys. Ito yung problema, hindi na siya umaandar. Ayan yung tunog niya. Oh. So, kailangan nating ayusin. Tingnan natin. Ayan. Ayan yung ano niya. Tunog niya. Hoy! Mimeng! Kanina pa namin nahanap yung bolt, Mimeng. Ikaw lang pala. Ikaw lang pala ang salari. Masa tayo mag-slice ito kasi wala dito nakita ba? Guys, so kumuha gupit kami ng ano, ito, ganito kaliit. Ano siya, ang purpose nito ay stopper. Stopper guys, ang purpose nito, itong carton na ito. Yan. Okay. Sulod na. Ulit. Ha? Sulod na. O, ayan na siya sa loob. Ayan. Yung bilog kanina na ano. Sinasabi kong stopper. Ipada ka pa. Lagyan ng, ano sa? Epoxy. Lagyan ng epoxy. Ayun, yung epoxy na yan. Para, sakis. Para di naman naog. Para hindi siya gagalaw. Kaya kasi naka-stack ba hindi siya under kay? Kaya hindi siya umaandar na guys kasi nawala na yung stopper na yung pinakita namin. Yung pinakita ko na ano. Dapat bakal yun. Dapat kasi ano yun, stainless. Stainless, matigas. Dapat kasi stainless yung mga maliliit na. So nawala na yun, na ano na siya, nasira na.
yung original na stopper niya. Kaya gumawa tayo ng Artificial ano na. na lang, artificial na lang. So, Pero- tignan natin. Kaya nilagyan natin ng epoxy yung stopper na yun kasi parang yun ang mag-stop sa kanya na hindi na siya mahuhulog kasi karton lang yun, diba? So kailangan lagyan ng epoxy para matigas siya. Ayun siya, guys. Ayan. Dali lang. Yun. Yan. Kailangan antayin natin yung tumigas. Ito sa... I-off mo muna. Ito yung on-off niya. Ito yung on-off Wala. niya, di ba? Off na na. So, naka-off muna siya. Try na natin. Lambi ang ulo. So, ito na, guys. Wala na. Tumira na yung on-off. So, try natin ito. So, i-on ko na siya. Yan. O, diba? Ayan na siya. Yan. Ganun lang kadali. Diba? Gumana na siya. Oh, lakas-lakas. Ayan na siya, guys. So, successful ang ating... Yung sira na siya. Kala natin, hindi na siya pwede. Ito lang kadali. Ganito lang kadali, guys. Ayan, diba? Gumana na siya. Oh.